Sabihin mo ba? Ikaw, kamatay ano yun? Ngit-ngit naman ako at gabiin ako. Okay. Naay ka ng usan eh. Sige, usan eh. Crafting station. Okay. Saan eh? Blank packet. Ano ka na? Loloon. Nakatag bed. Saan eh? White stool. Okay. Stool. Black wall. Dapat ka ni white sofa. Eh, isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Ay, pinadama ko. Pinadama lang. Okay, hello sir. I'm gonna kill you. And cut you down. Kung makalagot yung ulan, habal kayo sa panganto. Okay, so makakraft na tag bed, right? Ay, naku. Okay, so mga kami tag bed, ano eh? Bed. I need bed. Okay. I don't know. Okay, so kami ko ano. Bed. Okay. So, katulong ng gabi eh. Makakill ba tag? Ano mo ito mag-plastar para matulog. Pasensya na, pero kailangan takapat yun. Kasi kailangan mag-craft ko. Ano kami dito pagkain. Ano ito mag-craft ano. So guys, dito ang kuan. Dragon. As you can see. Pero ito lang sumipet. Hindi ka katulog. Para na ito ni crafting table. Nabili na akong crafting table. Para kapag pick up. Yuta. Kaumin. Dili yuta. Sowel. Sowel. Well. Bakit ang hirap hanapin ng dark oak? Huh? Bakit ang hirap? Bakit ang hirap hanapin ng dark oak? Dark oak naman akong yung makita. Mm, 7, 8, 9, good. Yeah. Back to our na. Ito ko ba ito? Bili mo tingin ito. Ito kong bed. Ito ra. Nakabalik na tanong. Mag-class na tanong. Oh. Ito. Ito. Ito lang wala tayong mga. Ito. Ito.
Ang tawag ko na yun. Ano? Ito na siya anak ko. Hindi, wala na tagbugwa na rin. Nagtagtagalit. So, parang na ito ni, para mabuhi tagdagan. Good. Wala ka? Wala ka kaon. Wala ka. Di ba tayo gabi idi ay? Ano pa ko mga wooden battle axe? What can I use? What can I kill with the battle axe? So cute mo. Ang ganda mo. Hello. It's so cute. Wow, wow. So cute. Ah, I know what to do with you. Yeah, that's it. Sana. Sarap ka ha. Eh, sabihin naman tingali eh. I need to sleep already. Okay. Sleeping. Okay, oy. Okay. Ha? Ulan ra gyapon? Okay. So, wala na yung ulan. Picking daw, picking. Hello, da lang ka. Da lang kaming. Look at that. Okay. So, mangita na ha? Dark oak. Dark oak. Where can I... Oh my goodness. Good. Oh, sir. Hello, sir. Hello, sir. Hello. Ay na. Ah, my goodness. Dapat ako tong gipicturan nga no na save world naman noon eh. Okay, sorry guys. Sorry guys, balik ta. Sorry kayo guys, sorry. Oh, di ba? Na dragon. Hello. Mani. Okay. Hey. Sure.